Ilang kilometro ang layo mula sa bayan ng San Nicolas, matatagpuan ang pinakadulong barangay ng Pangasinan, ang Barangay Maliko. Dahil sa ginagawang kalsada, kinailangan pang umikot ng mga sasakyan sa Santa Fe Nueva Ecija para marating ito. Matarik at palikulikong bundok ang kailangang tahakin. Dagdag hirap pa ang malakas na ulan at hangin. At dahil sa gupit ng hangin, natumba ang ilang itinayong tent na plano sanang gamitin sa Kalusugan Caravan. Nawalan din ng supply ng kuryente. Pero hindi naging hadlang ang layo ng bulubunduking barangay sa pagbisita ng Kalusugan Caravan na pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III at ang kanyang may bahay na si Madam Karina Espino para sa paghatid ng medical, dental and other social services. Aratoy kami apo nga ipagbagami kanyayo amin. Uray at dayo kayo apo makadanon ti serbisyo ti provincial government ti Barangay Maliko. Aratoy dagiti opisyalis apo ti San Nicolas, aratoy ni Madam MHO tayo. Andito po ang mga pulis po natin. Andito po ang mga doctors ng mga hospitals po natin ng provincial government. Hindi po namin kayo kinakalimutan at hindi po namin pababayaan ang barangay po na sakop po ng probinsya ng Pangasinan. Kasama rin ni Governor Espino si Acting Provincial Police Director Colonel Redrico Maranan, ilang mga department heads, chief of hospitals at mga municipal leaders ng San Nicolas. Namigay si Governor Espino at ang provincial government ng mga kumot, tsinelas, hygiene packs at mga kagamitan pang kontra sa dengue. Kasunod naman nito ang pamimigay ng sprayer at grass cutter sa mga residente sa lugar. Namigay rin ang Pangasinan Environment and Natural Resources Office ng mga seedlings na itinanim sa gilid ng paaralan. Bilang pagsalubong at pasasalamat, nagbigay ng intermission number ang mga estudyante ng Maliko Elementary School. Bago umuwi ang mga residente, inihandog sa kanila ang libreng medical at dental check-up. Sumailalim din ang mga bata sa pagsusuri kung saan tiningnan ang kanilang timbang at respiratory system. Libreng eye check-up at salamin naman ang ibinigay sa mga matatanda na sumailalim din sa mga pagsusuri. Meron ding libreng haircut para sa lahat ng nais magkaroon ng malinis na gupit. Higit 300 ang natulungan ng Kalusugan Caravan. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente ng Barangay Maliko kay Governor Espino at sa programa ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.